The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Maulang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo pa rin ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga kaaksyon. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oradong Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila. Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur. Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa Gemma for the Box. At mga kaaksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga kaaksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga kaaksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 His para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYNE, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM. Alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga kaaksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo, partner. Ikaw, partner, matanong kita, kung mabibigyan ka ng pagkakataong maisakatuparan ang iyong hiling, ano itong munting hiling mo, partner? Sa akin, partner, ang gusto ko lang naman is yung good health sa araw-araw ng aking pamilya at syempre yung kaligtasan nila. Pero kung sa personal, ay syempre magkaroon ng magandang buhay. Ayan. Ako, partner, ang kahilingan ko para sa lahat is peace on earth. Tama. 'Di ba? Peace on earth. Kasi dyan na pumapasok, partner, pag may peace on earth, syempre, papasok na dyan yung peace of mind mo. Yung sa loob ng bahay, meron ding peace, 'di ba? Pero yung munting hiling, partner, yung hiling para sa sarili, 'di ba? Na eto, syempre, tama ka dyan, good health. Kasi aanhin mo yung kayamanan, yung pera, kung wala ka naman na good health, maubos lang yung pera mo sa pagpapagamot. And of course, happy family, happy life. Tama? Tama. At ang pinakahiling ko, partner, ay magkaroon na ng, itong sinasabi natin, na yung kagustuhan talaga ng Ako Bicol
party list na makatulong sa ating mga kababayan, kababayan. tuloy-tuloy. Halos lahat tayo ay may mga kanya-kanyang munting hiling sa buhay, mga kaaksyon, tulad na lamang ng isang pamilya sa Del Gallego, Camarines Sur na nawala ng padre di pamilya 2 taon ang nakakalipas. Ang pagkamatay ng ama ay nagdulot ng matinding trauma sa naiwan nitong mag-iina matapos bawian ng buhay mula sa pamamaril ng hindi pa natutukoy na sospek. Kumusta na nga ba ang pamilya ni Myra Balmes? Ating alamin ang kwento sa likod ng kanyang munting hiling. Panoorin po natin ito. Na, Shh, bangon na, kakain na. Bangon na, kakain na. May pasok pa po. Tara na. Mamaya na yan po. Maliligo pa. Dito tumingin sa pagkain. Paano mo bubuhayin ang pamilya kung ikaw nilang mag-isa? Ako po si Rizal Lozada para sa programang Kaagapay Nyo sa pagtupad ng mga kahilingang may malalalim na kwento. May kumakatok. Tingnan mo, may kumakalabog ng pinto. Hoy! Sino yan? Ma! Iligtas mo yung mga bata! Halika dito, dali. Dali. Natutulog na po kami bandang 11:20. Bigla na lang pong may kumalabog sa pinto namin na gusto pong pumasok at pilit pong buksan yung pinto at nung hindi po makapasok, doon na po nagrat-rat ng putok. And then ako po, ma'am, karga po yung maliit ko kasi po galing ako sa pag-ihi po. Kasi po ang CR namin nasa labas parang may ihian po kami sa loob. Doon na lang po ako tapos pagbalik ko po, ma'am, talagang gusto pong itulak yung pinto. Sa sobrang kaba ko, ma'am, yung ako po, karga ko yung baby ko, isinandal ko po yung katawan ko sa pinto. Tapos, ma'am, na sobrang lakas na po talaga ng kaba ko, ginising ko po si asawa ko. Kasi ko pa may tao. Tapos nung ma'am, parang yung asawa ko po tulog na tulog, hindi pa rin niya alam yung gagawin niya. Nung bigla po siyang umimik na sino yan, doon na po biglang nagputukan. Tapos nataranta na po ako, hindi ko na po alam yung gagawin ko. Basta po ang sabi niya sa akin, isave ko po yung mga bata. Tapos nung na po, hindi ko na po namalayan. Tuloy-tuloy na po yung putok. Hindi ko na po namalayan. May tama na po pala yung asawa ko. Tapos ako po, hindi ko na rin po namalayan. May tama na rin po ako. Tapos yung isa ko pong anak na babae, nakahiga po siya sa lapag. Tumakbo po siya sa akin kasi parang pagmulat po niya ng mata, nakita daw niya akong tumatakbo. Sumunod din, ma'am. May tama din po. Ilang minuto po tumagal yung putok?
Ang tagal, ma'am, hindi ko na po alam kung ilang minutes. Pero yun na, ma'am, yung pinakamasaklap na nangyari na hindi ko po talaga namalaya na yung asawa ko po pala. Puro na tama. Tapos paglapit po niya sa akin, talagang mihingi po siya ng tulong. Sabi niya sa akin, ma, wala naman, bumagsak na po. Tapos wala po akong nagawa. Karga ko po yung baby ko. Na bigla na lang po akong umupo sa bangko na wala lang, ma'am, hindi ko po siya nalapitan. Pero ang sama talaga, ma'am, na makikita mo pala yung asawa mo sa ganong sitwasyon na wala kang magawa. Hanggang ngayon, wala po kaming suspect. Ano, ma'am, kung magkakaano, ma'am, sana ng may makakatulong sa amin na gusto ko po makuhaan ng hustisya kasi kawawa naman po yung asawa ko sa ganong paraan na parang bigla na lang nila kinuha sa amin na nawala ng ama yung mga anak ko, tapos ako nawala ng katuwang sa buhay. Sobrang hirap. Kaya gusto ko po sana na mabigyan ng hustisya yung asawa ko po. May ideya po ba kayo, ma'am? Bakit nangyari yung sa inyo? Sa vision niya po, ma'am. Pero siya naman po talaga, ma'am, nagbabago na. Opo, nagbabago naman po siya nung time na yun eh. Pagkapit sa patalim ang ginawang paraan upang may ipang sustento sa pamilya. Ngunit sa maling kinapitan, may kapalit na kabayaran. At buhay ng padre de pamilya ang mismong kinuha. Isang desisyong pinilit ng kahirapan, isang kapalit na hindi na maibabalik. Sobrang hirap mo para, ma'am, akong tinakpan ng langit at lupa. Bakit po? Yung kasi, ma'am, yung ano, pag may asawa po, kaya yung may katuwang ka, parang iba, ma'am, yung pakiramdam mo kasi pag sobrang pagod ka na, may tutulong sa'yo. Ngayon, ma'am, ako na lang mag-isa eh. Wala akong ano, yung mga anak ko na lang, ma'am, yung lakas ko ngayon. Sila na lang kinakapitan niyo po. Sila, ma'am, yung inspiration ko. Kaya sabi ko po sa kanila, kahit anong hirap gagawin ni mama, lahat gagawin ko. Mapagtapos ko lang kayo. Sa dami ng pinagdaanan ni Myra na hirap, ano pa nga bang maihihiling ng isang inang halos maubos na? Gusto ko po, ma'am, matulungan ako ni Kong yung pangkabuhayan showcase po. Tapos, para, ma'am, Kong, kung nanonood po kayo, sana matulungan niyo po ako. Gusto ko po ng pangkabuhayan showcase para po hindi na ako lumayo sa mga anak ko. Kasi minsan po, niisip ko rin minsan sila, baka akong napano na. Yun po yung kunting hiling ko, yung pangkabuhayan showcase po para sama-sama po kaming mag-iina na nandito lang po ako kahit may trabaho ako dito. Yun po yung gusto ko, pangkabuhayan showcase po. At para tuparin ang munting kahilingan na ito ni Nanay Myra, may pupuntahan tayo. Mula sa panindang chichirya, hanggang sa mga gamit sa kusina. Pati mga frozen goods, kumpleto naming binili para muling mapuno ang munting tindahan, pati na rin ang ref ni Nanay Myra. Ayan! Kumpletos Ricados!
po kami sorpresa po para sa inyo. Pero po ma'am, punta po tayo sa labas. Tingnan niyo po yung sorpresa po ninyo. May sorpresa po kami sa inyo. Dahil gusto mo ng mga kabuhayan showcase. Thank you po! Ito naman ka! Ito mas mo! Thank you po! Thank you po! Thank you po! Nakabanta! Ito po yung matagal ko ng gusto. Nakabanta po! Thank you! Ito po yung tindahan. Wala na pong laman. Pero ayan na po. Tinupati ko yung para magkalaman yung tindahan. Thank you. Thank you, Kong. Ito na po. Ito na. Meron na. Nasa mismong tabi ko na. Nasa harapan ko na po. Ang dami. Thank you. Sobra pa po sa hinihiling ko. Thank you. Thank you po. Sa bawat panindang muling naipwesto sa kanilang tindahan, may kasamang pag-asang unti-unting babangon ang kanilang buhay. At kahit wala pa ang hustisya, ang paninindigan ni Myra para sa kanyang pamilya, iyon ang tunay na tagumpay. Sa ngalan po ng Tabang Ora mismo, ako po si Rizal Lozada, ang maghahatid ng storya sa bawat kwento ng inyong buhay. Ayan mga ka-aksyon, isa na namang munting hiling ang nabigyan partner ng yung kahilingan naging realidad. Tama. Ayan. So, Dahil yan nakita mo sa... partner yung sobrang kagalakan, sa sobrang tuwa ni nanay, kitang-kita. At sa mata ng mga bata partner, isa na namang hiling ang ating nabigyan ng katugunan. At yan ang kagustuhan ni Congressman Saldico na mabigyan ng kahit papaano itong pangkabuhayan, itong solo parent. Oo. Nawalan man si Mrs. ng kanyang katuwang sa buhay, itong mister, na andyan naman yung Ako Bicol, Tabang Ora mismo, andyan yung si munting hiling partner, si Miss Rysel, para tugunan ang mga munting hiling ng ating mga kababayan sa tulong yan ni Congressman Saldico. At sana partner, balang araw ay mabigyan din ng hustisya itong pagkamatay ni mister, ni nanay. Para naman yung kalooban ni nanay mapanatag na. Tama ka dyan, partner. Kaya mga ka-aksyon, kung ikaw ay may kahilingan na nais idulog sa aming programa, mag-iwan lamang po kayo ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ikwento mo sa amin kung ano ang nais mo at bakit ikaw ang susunod na nararapat mabigyan ng munting regalo mula sa aming programa. Malay mo mga ka-aksyon, ikaw na ang aming susunod na mabibisita at mabibigyan ng sorpresa. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, kumustahin naman natin ang pagandang isinasagawa ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayang Bicolano. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin
na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindo Gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo. Ayan, doble ingat tayo mga kaaksyon dahil sa bagyong Opong na ating nararanasan. Kamusta na ba ang inyong mga sitwasyon ngayon? Maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page kung kayo ay nais humingi ng tulong at ora mismo kaming tutugon at aaksyon. Maging ang Ako Bicol Party List mga ka-aksyon ay nakapaghanda na rin ng mga relief goods para sa ating mga kababayang nangangailangan nito. At para sa update, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Ma'am Sally Lusas, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Sally. Magandang hapon, Miss Renny, and magandang hapon kay Lambat at sa lahat ng mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon at Sibak sa iba pang istasyon at sa nanonood sa Tabang Ora mismo live sa Facebook. Opo. Miss Sally, kumusta ngayon ang ginagawang paghahanda ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayang Bicolano na sa panahon ngayon nadala ng bagyong Opong? Well, para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakaalam na ang Ako Bicol Party List ay nagsimula at nabuo nung panahong bagyong Rining. Mula noon, ang Ako Bicol ay nangunguna sa pagtugon at pagbigay ng tulong sa mga kababayang nangangailangan lalo na sa panahon ng kalamidad. Ang Rehiyong Bicol ay isa sa pinaka-vulnerable na sa ating lugar. Kung kaya't ang Ako Bicol Party List ay ngayon ay naghahanda o nagkaroon na ng paghahanda. Naka-preposition na po ang mga relief goods, ang mga bigas, canned goods, mga tubig at gamot sa mga lugar na posible po na tinamaan ng bagyo. At ngayon po yung rubber boats ay naka-standby din para sa mga rescuers. Siyempre sa pangungunayan ni na Congressman Saldico at ni Congressman Pido Uberpin. At nakikipag-ugnayan din po ang Ako Bicol Party List sa mga LGU, sa barangay at mga volunteers na mapasiguro mabilis ang pagresponde po ng Ako Bicol Party List. Nakikita nga natin sa mga balita na ang Sorsogon at Masbate ang lubos na naapektuhan ng bagyo. Kaya nakatutok ngayon ang Ako Bicol Party List sa lugar na ito. At ngayon po ay naghahanda na po ang Ako Bicol para sa assessment and pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno kung paano po maidulot ang mga relief goods na inihanda po bago po pumasok ang bagyo dito sa ating lugar. At syempre, ang Ako Bicol Party List ay meron po tayong mga nakatalagang Disaster Risk Reduction and Management Officers or DRRMO na nakadeploy po sa bawat probinsya ng Bicol. At sila po yung nagbibigay ng mga datos, kumukuha ng mga datos sa ground at nakikipag-ugnayan po sa mga lokal na opisyal at nagsisigurong maayos ang daloy ng impormasyon at tulong. At sa kanila rin manggagaling po yung real-time na update
sa ating mga bilang ng evacuees at status sa mga lugar po dito sa atin na nangangailangan po ng tulong ng Ako Bicol Party List. Opo, nababanggit niyo, Miss Sally, na handang-handa ang Ako Bicol Party List sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Ano po yung mga pangunahing tulong na ito, Miss Sally, para naman na alam po ng ating mga kababayan na yung Ako Bicol ay talagang naandyan lagi. Kasama po ba sa paghahanda itong pagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan like bigas, pagkain, gamot? Ano pa po, Miss Sally? Yes, yun po yung naihanda ngayon, nakahanda. Actually, bago pa man pumasok po yung bagyo sa ating lugar, yung bagyong Opong, naghanda na po yung mga volunteers at staff ng Ako Bicol para po nakahanda na just in case lang po na talagang maapektuhan tayo dito at sa awa naman ng Diyos ay hindi tayo masyado dito sa ating lugar. Kaya lang, doon nga po sa nabanggit ko sa Sorsogon at Masbate, yun po yung pinakalumang na salanta po ng bagyong Opong. Kung kaya yung Ako Bicol po ay nakahanda na po, anytime lang po, inaayos lang po yung reports galing po sa ating mga DRRMO or Disaster Risk Reduction and Management Officers para po mas maayos yung koordinasyon natin. Kasi alam nyo naman po, sa ngayon, mahirap po ang pagbabiyahe. Siyempre, yung ating mga congressman, si Congressman Saldico, si Congressman Pido Kirby, iniisip din po yung ang kaligtasan ng ating mga staff dahil bilang staff po ng Ako Bicol at isa po sa Regional Community Connections Program Officer, kinakailangan nakaayos po tayong lahat at yun pa ay well coordinated po sa lugar na pupuntahan ng grupo ng Ako Bicol Party List. Pero standby din po ang mga ipapamigay like sabi mo nga po yung bigas, may tubig at iba pang mga gamot na nakastandby po doon. At syempre, kapag kami yung mga hindi makapasok sa medyo remote at may mataas na tubig, nakaposisyon din po yung mga rubber boats po ng Ako Bicol Party List at nakipag-ugnayan din po sa mga ahensya na mas maalam po or mas sila po yung kumbaga qualified na maggamit po nung rubber boat dahil syempre, mas maigi na po yung may alam dahil yung kaligtasan ng bawat isa po ang iniisip din ng ating mga congressman. Opo, so ibig sabihin yan, Miss Sally, anytime pag sinabi po ng MDRRMO or yung ating mga katuwang doon or volunteers na ito yung kinakailangan na maibigay doon sa Sorsogon at Masbate, handa po yung Ako Bicol Party List sa anumang bilang. Opo, tama ka po dyan at yan po ay inilalatag at inaayos po kung sinong team ang tutungo sa ganitong lugar kasi ilang team din po yan at sabay-sabay din po ang deployment niyan. Ngayon lang po, medyo inayos lang pero naka-standby po ang lahat at open po ang lahat ng komunikasyon para anytime po na sinabi po ng ating mga kong na sige, diretso na po tayo. Hinintay lang natin na humupa dahil syempre yung kaligtasan pa rin ng bawat isa sa atin ang inisip ng ating mga congressman. Ayan. At least, partner, rest assured na naka-ready na itong tulong. Hinihintay lang na pwede nang bumiyahe, especially dyan sa Masbate. Kasi tama ka dagat dyan, yung partner. dadaanan. Correct. Alam naman natin, ang Ako Bicol Party List talaga ay laging handa sa anumang sakuna, sa anumang kalamidad. Meron ka pang karagdagan, Miss Sally, panawagan po sa ating mga kababayan na nasa doon sa probinsya ng Masbate at Sorsogon na talagang naapektuhan nitong si Bagyong Opong. Yes po, dun sa ating mga kababayan, maging alerto po kayo, pakinig po sa abiso ng lokal na pamahalaan at kung sakali po na medyo delikado ang inyong lugar, wag na muna po kayong bumalik kung nasa evacuation center po kayo. Siyempre po, ang kaligtasan niyo po ang parating prioridad ng Ako Bicol Party List at siyempre ng ating pamahalaan. At isa pa, tuloy-tuloy pa din po ang serbisyo ng Ako Bicol mula po sa relief at hanggang sa pagbangon ng bawat isa sa atin. At hindi lang po sa panahon ng bagyo, kundi sa bawat hakbang ng inyong pag-ahon. Dahil siyempre sa Ako Bicol Party List, wala pong maiiwan. Ayun. Maraming salamat po, Miss Sally Luces, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Sa Ako Bicol, walang maiiwan. Kaya dyan ako believe sa Ako Bicol Party List. Walang Kasi pinipili, partner. walang Lahat pinipili. mabibigyan basta nangangailangan. Yan. Pagtapos ng bagyo, talagang nangungunang Ako Bicol Party List pagdating sa pagtulong itong mga Opo. relief goods.
Ayan, upang alamin ang lagay ng panahon ngayon, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Ruth Pacala, ang Pag-asa weather forecaster ng Southern Luzon. Magandang hapon, Ma'am Ruth. Hello, Ma'am Ruth. Magandang hapon po. Yes po, magandang hapon po. Katabang ora mismo, asin sa mga viewers at tagapakinig nito. Ito po ang latest update nitong binabantayan natin si Bagyong Opong. Kasi lang naghang ng computer. Okay. So, kaso bagong alas 11 ng aga, ito pong si Opong ay namataan na pasiring na sa Sibuyan, Tablas Islands ng Romblon. At siguro sa ngayong oras na to ay nandito na siya sa may bandang portion kang Mindoro Island, between Mindoro Island at Marinduque. So, base sa available ng data ng Pag-asa, kaninang alas 11 nasa coastal water siya ng Ferrol, Romblon, 12.3 degrees north, 121.9 degrees east. So, from typhoon, naging severe tropical storm na lamang po siya. At moving westward siya at bahagya pa rin bumilis. Yung kaninang alas 8 niya na bilis na 30 km per hour. Kanina pong alas 11 nasa 35 km per hour na ang kanyang takbo. At bagaman ito ay papunta na ng Mindoro Islands, and then later on ngayong hapon, palabas na siya dito sa West Philippine Sea, still po nakataas pa rin yung signal number 2 natin dito sa mga probinsya ng Sorsogon, Masbate, Albay at ang north, western and southern portion ng Camarines Sur. Ang Camarines Norte at eastern portion ng Camarines Sur, maging ang probinsya ng Catanduanes under signal number 1 po. Kung saan nandoon ang bagyo, nasa signal number 3 po ang Romblon, Mindoro Islands at Marinduque. So ito pong si Ompong, dahil sa medyo may kabilisan siya, which is an advantage to us, expect na po na mamayang gabi, andito na siya sa West Philippine Sea, at bukas ng umaga, malapit na siya dito sa Philippine Area Boundary, dito sa may West Philippine Sea, palabas po ng Philippine Area of Responsibility at patungo naman siyang Vietnam. So sa ngayon po, naka-raise pa rin ang heavy rainfall advisory natin. Red tayo sa Oriental Mindoro, yellow heavy rainfall warning sa Marinduque, at orange heavy rainfall warning sa Romblon Islands. Meron tayong moderate to at times heavy rains dito sa Masbate Islands at northern areas ng Northern Samar, maging sa ibang bahagi ng Sorsogon. Pero dito po sa Albay, Camarines Sur at Catanduanes, maging sa Camarines Norte, nilist na po natin ang mga pag-ulan. So, signal number 2 pa rin tayo. Inaasahan natin na baka mamayang alas 2, ma-lower na rin po yung signal dito sa iba pang bahagi ng probinsya ng Kabikulan. At expect natin yan na bukas, improving weather po tayo. Okay. So, maaasahan po natin, Ma'am Ruth, sa susunod na mga araw, magiging maganda na po ang kalagayan po ng ating panahon? Opo, sa mga susunod na araw, by Saturday and Sunday, improving weather po tayo, fair weather condition tayo. Bagaman ang pagpasok ng Oktubre, may inaasahan naman tayo na posibleng pumasok na weather system sa Philippine Area of Responsibility. Okay. So, with that po, Ma'am Ruth, malinaw po yung lahat po ay naibanggit nyo na po. Maraming salamat po, Ma'am Ruth Pacala, ang Pag-asa weather forecaster ng Southern Luzon. Maraming salamat po. Salamat po. Ayan. Partner,
Pagpasok ng Oktubre, meron na pa. mga binabantayan na sama ng panahon. Yan, dito sa Bagyong Opong talagang na-target itong Masbate. Actually, dyan gusto sa ko Masbate sanang City. itanong partner kasi nung unang pinalabas ng PEG-ASA na Bicol region yung tatamaan pero wala silang nababanggit anong specific lugar dito sa Bicol Nadadaanan. region. Pero yun nga partner, dinaanan is Masbate and Sorsogon. Kalapit kasi partner yung Masbate at Sorsogon. To be specific partner, sa Palanas Masbate naglandfall itong Bagyong Ayan, Opong. nakikita natin itong danyos na iniwan ni Bagyong Opong sa Masbate. Ayan, maraming nasirang mga kabahayan, infrastruktura, mga puno na nabuhal, at syempre partner, yung kasentruhan ng Masbate. Kitang-kita natin yung mga poste ay nagsitumbahan. Ayan, paralan partner. Sa pinalabas na impormasyon ng OCD, nasa 4 na yung casualty dito sa Bicol region, 3 sa Masbate at 1 sa Cam Norte. Yan. At syempre, hindi pa yan partner yung final. Hanggang sa ngayon ay kinukuha pa rin yung datos ng OCD kung meron pang mga, sana naman wala nang madagdag pa. So, we hope and we pray na makabangon itong ating mga kababayan dito sa dinanas nilang itong perwisyong dala ni Bagyong Opong. At kanina partner sa paglilibot ko dito sa Legazpi, naabutan ko na pauwi na yung mga nag-evacuate sa mga evacuation center dito sa Legazpi. Nasa mahigit 5,000 na pamilya sa 24 na barangay dito sa Legazpi ang na-evacuate ni Mayor Hisham Ismail. At sabi ni Mayor, masaya siya na malungkot. Masaya na hindi naapektuhan kasi zero casualty dito sa Legazpi. Malungkot kasi labis na naapektuhan ang Masbate. At tinatry po ni Mayor Hisham Ismail kanina, sinabi niya na makikipag-coordinate siya sa lokal na gobyerno ng Masbate para magpaabot ng tulong Importante sa yun, lugar. partner, kasi ganun din yung Masbate at iba pang probinsya sa Bicol region. Pag merong mga ibang probinsya ang talagang naapektuhan ng bagyo, nagpapaabot din ng tulong. So, ganun din naman talaga. And maraming salamat kay Mayor Hisham. Dahil kanina, partner, nagpalabas din siya ng kautusan na yung curfew hours at liquor ban nilift na. At kagabi, alas 10 ng gabi, curfew dito sa Legazpi at liquor ban. At yung mga nagsipag-evacuate, decamp na partner. Pwede na silang umuwi sa kanilang mga kanya-kanyang mga bahay. At yung mga negosyo, balik na naman partner. Yung mga establishment, pwede na po kayong magbukas ng inyong mga negosyo. Kahit pa paano partner, may magandang naidulot itong kumbaga mahigpit Yeah. na Sabi ng iba, masyado naman nga kayong OA. Wala naman, anong gusto mo talagang, alam mo. Hintayin kung ano maging correct. epekto. Walang masama sa laging handa. But okay na yun. At least wala tayong dinaanan na, hindi tayo dinaanan ng bagyo. Pero at least ready tayo. Ready. At syempre, saludo rin tayo partner sa ating mga uniform personnel sa BFP, MDRMO Police na 24 hours nakabantay dito sa binabantayang Bagyong Opong dito sa Bicol Region. Ayan. So at yung mga kababayan natin, maraming salamat din po sa inyo dahil tumugon kayo, sumunod kayo sa mga kautusan ng ating pamahalaan. Barangay official partner. Correct. Yan. Ayan, kanina naglilibot na si Mayor Hisham Ismail para sa mga clearing operation na at syempre yung estado ng syudad kung ano na yung mga naging epekto nitong At bagyo. good thing din partner dahil yung munisipyo ng Ginubatan, yung binabantayan din natin partner, yung gumuhubagang tulay doon, yung dike, at least wala ng partner na mga na-apektuhan nating mga kababayan dala ng pagbabaha. Ayan, at tuloy-tuloy din ang pamamahagi ng DSWD ng relief goods sa ating mga kababayan, especially dito sa Albay. At meron pa rin mga ilang lugar dito sa Bicol Region ang wala pang kuryente. Wala pang supply ng kuryente dahil sa ginagawang clearing operations ng mga power companies. Ayan. At sa mga nag-umingi ng tulong, maaari kayong mag-contact sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. At para sa mga nagnais partner na humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po ninyo ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 90 days to go na lang at Pasko na. Merry Christmas in advance, partner. 90 days na lang. Malapit na. Ayan. Parang ang bilis ng panahon. From 100 days, ngayon 90 days. So, 10 araw na, partner, yung nakakaltas doon sa 100 days. Ilang araw na lang, ilang tulog na lang, partner, at Pasko na. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na